aksyon. At kaya mo ng programang ito ay hangon-langon sa konsepto at walang kinalaman o interes sa mga pangyayari sa buhay. Ito lamang ipang-aliw sa mga nanunood at lubay ang kailangan. Farts Patrimonial Vlog presents Mga Asong ni Conching, a short comedy film. Hello! Hello, Paripudo! Hello! Ano na? Kumusta? Hello, Madi Conching! Okay man la ako. Ano na, kuha na niyo ang padara ko nga kuan, cellphone, para kan Carlin ha LBC. Niyan ko pala kukuhaon. Mapaupod ako kan kuan, madirusing niyan. Oo, sige, kadtua na lang niyo, kadtua. A few moments later. Madirusing nga, din na kita LBC, mapakiana lang ako, mapakiana. Ma'am, maupay nga aga. Hello, ma'am. Maupay nga aga lawat haimo. Mapakiana lang unta ako kay makuha unta akuhan padarahan akon kuan sangkay puldo sa binada. Ang yaging padaraha ako din uskaadlaw nga kuan cellphone. Kukuhaon ko na unta. Ma'am, pakita ako po at imo ID. Ano nga ID? Walit dididara, ma'am. Kaya sa ring ni puldo ha akon kuhaan na dida. Ma'am, diri makukuha itpadara kung waray kuan. Ipapakita nga ID, kinahanglan rin ID, bisan diin nga kuan, nga agency. Kaya asya kuan, pagpapatunay. Kaya asya ito't amon kuan, policy. Agi kada mo matiyog inaaro. Bis paghatag nala, para balatag cellphone, maruba. Ang amasang Madi Conching. Kuha ay dito yung ID. Baga na amasang kala, balilit padarati kang akuan, pasahirusan. Nga mapaog ito. Ay ani, katawagan kong ani ni Carling. Kauurit lang ini. Hello, Carling. Kuha na akong ID ha, adat may aparador. Dadaan nga di hakuan ha, LBC. Yan na. Oo, sige dinay. Oo, kakada ko na lang, kakada. A few moments later. Ma'am, dinan akong ID. Iya. Kadi ma'am. Ma'am, ang kuan man iniya, ma'am. Ang quarantine pass. Amo na ito. Diri niya, ma'am, kuan. Valid ID. Agi, ay kining pili. Ano ra pagpakaglukat ng ibang ID? Ano ba yung marunos na? Dalian na. Sige, ma'am, acceptan ko lang yung ID, ha? Tapos, sunod, pag kumuha ka otro din yung padara, kinanglanon na godihin, valid ID. Diri ka na makakakuha yung padara, kunwari ka valid ID. Sige, ma'am, adihin form. Fill up na lang, fill up. Agi, ano na liwat ini? Daw man nagpasikot-sikot din, hi? Ano kuman ini? Kung iparang haratag ito, ikadi na ito. Ma'am, fill up it, nakacheck din nga information na dahit form. Nga mapaw, ginisunod din ako kang nagadan. Iya, ma'am, adi na. Sige, ma'am, kadi. Sige, ma'am, ulit na lang, ma'am, tatawagon na lang. A few moments later. Carling! Adi na ning cellphone na padara ni kuan, Tito Puldo. Abrihan na lang yari ka CR. Sige, Carling, abrihan ko na lang. Lopen niya na kay bago ini, mapetsurod lang. Daw, abrihan ko na. Jesus, inyo nga pawag, ini kay hindi kipad malangging padara ni kuan, Puldo. Wala pagod charger. Baabahin nga linurong-lurong. Tatawagan ko niyan, tatawagan. Hello, Puldo. Ano nga yung padara ako nga cellphone kaya kung man ito di kipad kakahuna ko man nga kung ang touchscreen. Yung pinaguhon mo lang nga ta LBC, naginasto pa ako. Wala pagod charger. Inaano pa na nga ni. Ay, nari nga sa kinaportan kulat nga cellphone.